Philippines! Lovers in the moon, lovers, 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 la la la. When the sun goes down, when the long. Hi guys, ganyan ako guys pag walang magawa sa buhay. May hotdog, may tummy, very spicy. Tummy, the hotdog tummy, you put in the between in the bread tummy. Kung naalala ko noon guys, yung nag-foreigner ako. Naalala ko yung English ko. Mahiya ako mag-open ng bibig ko kasi nahiya ako kasi alam ko talaga na hindi ako marunong mag-English. Lalo nang doon ako sa Pilipinas. Grabe yung English na pinulot-pulot dito, pulot doon. Yung parang kinuha-kuha sa ibang tao and then put together. Ikaw na lang bahalang mag-sumpay-sumpay. O, diba? So, natawa lang ako kasi, you know, yung mga nasa Pilipinas and then first time talking to a foreigner and then you try your best. It's not funny, but it's kind of funny. Because me, I can relate. I know, some people there are like, oh my god, you should go to school. You should continue. You should learn more English. What the heck? Look at her. She can communicate. Okay? Even it's hard, even it's kind of funny, but she's trying to communicate. So, yun lang yun siya. And natawa lang ako. Ginawa ko siya ng reels ba kasi. Do-it ba kasi. Yan, dito siya sa labas. Do you want egg? Hamburger and the rest of my friends. But that's what you eat? Then I guess, can I eat something? Yes. You're holding me hostage. Yeah, okay. I told you I had to pay. I'm angry, I'm angry. He's smoking. Go inside. Keep smoking. Hi guys. Mag-ready tayo guys. Mag-foundation lang ako. Dito tayo sa filming room na may green screen pa rin. Hindi ko tinanggal talaga yung green screen. Mag-ready lang ako kasi gusto kong may foundation konti yung mukha ko. So, yun, matanda na yung lola ninyo. 38 na po ako. And then, ang ko lang noong bata pa ako, hindi ko iniisip yung buhay. Yung buhay ng, so forever tayong mabubuhay. Ganon, hindi ko iniisip na yung mga patay-patay, yung mga nawawala. Tumanda ako ng tumanda and then also nakikita ko yung asawa ko na may edad and also alam nyo naman na ako yung nag-alaga ng ilang taon sa ina nila. Ako yung kasama-kasama, diba? So, kaya ngayon, iniisip ko, 38 na ako guys. Yung life pala talaga, no? Hindi talaga forever. Alam naman natin mamamatay tayo, diba? And then, pag tumanda na tayo, doon natin na ma-realize na, wow, hindi na talaga mapipigilan, malapit na yung buhay natin. Ganun ba? Alam nyo bakit na ako sa ganyan? Kasi nga, nung tumanda ako, doon ko nakikita yung mga taong family, mga lola, mga relatives na nawawala, dahan-dahan ba? Nawawala, and then yun, yung ina ni Tami, diba? And then, nag-alala ako dahil nga, you know, hindi naman natin yung asawa natin may edad na. So, kaya, parang, iniisip ko na, wow, talaga yung buhay is talagang hindi mapipigilan. And then, you know, sa 38 na ako, guys, yung wala talagang maisip mo na, wow, kailan kaya ako mawawala sa mundo? Yung ganun ba? Yung 38 na ako, ilang years na lang ba? Ganun. Palagi na akong ganyan, guys. Iniisip ko na ganun. You know, si Tami, palagi ko nang nasa isip, oh my God, sana mahaba pa. Kasi, palagi silang knock on wood tayo, no? Kasi po, palagi palagi sinasabi ni Tami, pinsan ni Tami, na sa family nila, yung mga lalaki is mas
ano sila, bata sila nawala. Yung parang hindi umaabot ng 80. Sabi ko sa kay Tami, hindi natin iisipin yan kasi, you know, pangit guys. Yung parang, na-stress ako lalo na yung isip ko, you know, may edad na kami, may edad na ako, may edad na siya, and then, paano na ako? Yung ganun ba, mag-isa na ako, and then, wala nang, boring nga pag aalis siya, yung boring yung life pag wala siya. Paano yun yung iniisip ko guys. I mean, I shouldn't be thinking. Dapat hindi ako mag-isip ng ganun. Pero guys, yung realidad ng buhay talaga guys, hindi ko mapipigilan yung utak. Tao lang kasi din ako guys. Hindi naman ako robot na makontrol, no? Makontrol ng isipin. Wag mo nang isipin yan kasi pangit. You know, yung realidad, yung tumanda, I'm sure hindi lang ako yung ganito. Yung tumanda ka na parang, wow, yung lola ko nawala, hindi inaasahan, yung auntie ko nawala, yung mga relatives ko, may mga pinsan akong nawala, yung parang ang babata pa, and then yung mga matanda na parang malapit na ako doon. Parang yun yung naisip ko guys na, wow. Sabi ko kay Tami na, yung parang hindi ko talaga maisip guys, hindi ko maisip na yung mag-isa sa mundo, lalo na nasanay na ako, nakasama ko yung asawa ko. So parang yun yung ko, sabi ko sa kanya, please be healthy. Sabi ko sa kanya, kahit man lang dahan-dahan sa paninigarilyo, kasi hindi talaga niya mabitaw-bitawan guys. Yun yung inano ko. So, every time na mag-stay siya sa labas, sinasabihan ko yan siya na, don't stay long outside. Kasi kapag nasa labas na yan siya, guys, sa porch namin, sigarilyo yung nasa kamay niya palagi. So kaya palagi ko yung mapagsabihan, and then, magagalit na ako dahil hindi makinig. Parang yung addiction ba, hindi niya makontrol. So, kaya, at saka, sabihin nyo man na dapat talaga kailangang mag-stop. Ang magagawa lang namin, matagal na din kaming sinabihan yan, pero hindi naman yan maano guys. Yung parang ang sad ng buhay, no? Sinasabi ko sa kanya, remember, we have kids. Kasi ang napakasakit nito guys, is sinasabihan niya ako na mas mauna pa daw siya sa mga aso namin at pusa. Doon talaga ako nasaktan guys. Yung parang yung puso ko ba kinikirot. Yung parang ginaganon. Sabi ko, huwag mong sabihin yan. Oy, Ginoo ko Lord. Sabi ko, huwag mong sabihin yan kasi ang sakit isipin. Oy, yung parang meron akong aso. Madali lang yung 16 years lang yung pinakamatagal. 17 years yung matagal ng buhay ng aso at pusa. And then meron akong asawa na akala niya mauna na siya. Yung parang ang sakit. Yung parang inisip ko na, my God, anong gagawin ko? Sabi pa niya, uwi daw ako ng Pilipinas. Yung realidad ng buhay guys, kapag mag-asawa ng matanda, sabihin ng iba na, kagagawan mo yan, yung mga ganun magsasalita, yung mga walang puso. Kagagawan mo yan, nag-asawa ng matanda, di ba? Din yung gusto mo, kasi yun mga kasabihan sa Pilipinas, matanda, madaling maahip. So, yun, para hindi nila alam yung sinasabi nilang matanda, mahal natin, asawa natin, i-accept kung user ka, ginagamit mo lang. So, yun, yung parang walang puso, yung iba talaga salita. You know, alam niyo, realidad ng buhay, age doesn't matter talaga, pero yung realidad is, magkaiba yung edad, pero yung wish mo nasa na habang buhay, yung ganun ba. Pero sa tagal-tagal ko na guys na yun talaga yung biyanan ko talaga, I mean si biyanan, inalagaan ko yun kahit hindi kami palaging magkasundo, pero yung ma-realize mo ba, wow, yung parang wow, talagang totoo talaga, no, kapag may edad na mawawala ka talaga. Yung pag may ganun ba na sa utak at sa puso ko na kailangan kong
ipakita sa asawa ko na hindi man perfect yung life, hindi man perfect yung life namin, pero dapat talaga ipakita talaga. Yan, mga parents ko dalawa, kahit matigas yung ulo, you know, alam nyo na, kausapin kahit matigas. Ganun yung isip na. Para yun na, i-relate ng buhay guys. So yun lang yun. Then ready lang ako guys ha. So I think tama na ito. Mag-ano lang naman ako. Mag foundation konti lang naman sabi ko, diba? And then kilay. Sa edad ng 30, hindi ako nag-isip ng ganun. Nung tumungtong ako nung 37, 36, yung nawala si Bianan talaga. At also, before that, mga 34, nung nawala yung mga lulat ko, auntie ko. And then, mas lumala siya nung nawala si Bianan. Na lumala yung isip ko na, wow, talagang totoo ha. Mawala talaga tayo dito sa mundo. Yung parang, kasama ko kasi yung si Bianan. Siya yung kasama ko palagi. So, yun, kaya iniisip ko na totoo talagang yung parang hindi mo makontrol kahit may mga doktor ka pa, may pera ka pa, hindi mo talaga makontrol yung kamatayan. Wala talaga. Kung kailan ka kunin ng Panginoon, walang makapagpigil talaga.